Very clear po ang ating directive from our City Mayor Chris Garbo that we will be allotting at least 50 million pesos for the vaccine. Ito ang ibinalita ni Mabalacat City Administrator Attorney Emmanuel Ignacio na naging resulta ng pagpupulong kasama ang League of Cities of the Philippines o LCP nitong January 12 hinggil sa pagbili ng bakuna ng syudad. Sa bisa ng tripartite agreement, tiniyak ni Ignacio na hindi mapag-iiwanan ng Mabalacat City Government sa proseso ng procurement. Kumbinsido rin anya sila sa British drug maker na AstraZeneca vaccine dahil bukod sa mataas na efficacy rate nito ay low maintenance din ito na maaaring iimbak sa refrigerated storage. Ang League of Cities in the Philippines has already decided na ang kukunin nila yung AstraZeneca dahil lang unang-una daw doon yung kanyang management ay napakalit. Alam natin ang ating ang Pilipinas, lalo ng syudad ng Mabalacat ay isang tropical country. So makikita po natin na talaga yung management ng cold chain ng ating vaccine ay dapat pagtuunan din ng pansin. So, 6 na vaccination center ang target na italaga ng city government ng Mabalacat sa mga rural health unit ng syudad. Batid naman umano ni Mayor Chris Garbo kung gaano kakomplikado ang handling ng bakuna. Mula sa central hub kung saan ibabagsak ang bakuna, pinaghahandaan nila ang cold storage nito na maging ang truck na gagamitin sa transportasyon ay freezer. Higit pa umano rito ay ang paghahanda sa mga benepisyaryo na ihahanay sa priority rank and list ng lokal na pamahalaan. Meron po tayong proseso ngayong ginagawa at may nilabas po akong executive order na tinatalaga ko na po ang mga task force for COVID-19 vaccination. Yung mga prioritization natin, yung meron po tayong first priority, second priority, and third priority. Hanggang pong yung pong hinihintay pa po natin dito, yung ilalaan ng ating national government na sa ating bawat localities. Sa executive order ni Mayor Garbo, pinupunterian nilang agad na mabakunahan ay ang mga medical frontliner, maralit ang tagalunsod na senior citizen at ang mga uniform personnel at frontliner ng local government unit. Inamin ng alkalde na inisyal pa lamang na pondo ang inilaan sa bakuna. Ito'y kumporme na rin sa makukuhang ayuda sa national government at maging sa Provincial Health Office ng Pampanga, habang apelan nito sa mga kritiko ng sistema ng procurement at pagtanggap sa integridad ng bakuna. Based on the study of the World Health Organization, kailangan po natin gawin ito in order to strictly prevent lang. Prevention po ito, Prevention. Kaya po hindi pa po mabigyan ng certification for commercial use. Ito po ay dumadaan lahat sa DOH bago po natin makapag-acquire po tayo. Kaya nga po kami, through the League of Cities of the Philippines, bago ko po makipag-contract sa DOH at saka kay Secretary Galvez, sa kanila muna po dadaan bago tayo umabot dun sa mga private supplier. So, yun po ang proseso. Magtiwala po tayo. Sa public address ng Pangulong Rodrigo Duterte nitong Miyerkules ng gabi, January 13, aminado ito na marami sa mga lokal na pamahalaan ang gustong maging malaya sa pagpili ng bakunang bibilhin sa pag-arangkada ng vaccination program ng gobyerno ngayong taon. Alam mo, maraming local government units who opted to go on their own. Sila ang magbili, may pera sila, at sila ang mamili ng kanilang vaccine. 70% ng populasyon sa buong bansa ang target na mabakunahan ng national government. At sa pag-arangkada nito, ang mga syudad at lalawigan na mataas ang bilang ng COVID-19 incidents ang kanilang nais na mauna sa pila. Base sa Pampanga Provincial Health Office, sa nakalipas na huling quarter ng taong 2020, ang Mabalacat ay kabilang sa mga lugar sa lalawigan na may mataas ng COVID-19 incidents. Isa ito sa prioridad ng lalawigan na mabigyan ng malaking bilang ng doses ng bakuna kontra COVID-19. Samantala, ayon sa COVID-19 incidents in the province of Pampanga as of January 13, 2021, nasa 115 ang aktibong kaso ng Mabalacat City. Paulo G. Santos, CLTV News.